pinangalan ng Pinay, kasamang kanyang mister na isang Israeli at kanyang mga biyenan. Nagpaabot din ang DFA ng taus-pusong pakikidalamhati sa pagpanaw ng Pinay at pamilya nito. Tiniyak din nilang naimpormahan na nila ang mga kaanak ng Pinay dito sa Pilipinas hinggil sa nangyari sa kanya at sinigurong pagkakaluban sila ng mga kinakailangang tulong. Inaasikaso na rin umano ng Philippine Embassy sa Tel Aviv ang agarang pagpapauwi sa mga labi ng Pinay dito sa Pilipinas. Lalabas na ngayong linggong ito o sa susunod na linggo ang International Criminal Police Organization o Interpol red notice laban naman kay dating Congressman Saldico. Nag-apply na kami ng red notice and I think we should get the red notice anytime this week or next week, pahayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya. Ang red notice ay request sa law enforcement worldwide para malaman ang kinaroroonan at posibleng paghuli sa isang taong pinaghahanap ng batas, meron mang pending extradition, pagsuko o katulad na legal na aksyon. Ayon kay Rimulya, si Ko ay naglulungga sa Portugal. Noong November 2025, nagpalabas ang Interpol ng Blue Notice laban kay Ko. Ang dating mambabatas ay may kasong graft at plunder na may kinalaman sa 289 million pesos na anomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Sinasabi ng Interpol na ang Blue Notice ay upang makalat pa ng dagdag na impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng isang taong pinaghahanap ng batas at aktibidad na may kinalaman sa iniimbestigahang kasong kriminal. Naipalabas na ang arrest warrants laban kay Ko at 17 iba pa. Nakasama ang mga dating opisyal ng DPWH at SunWest Corporation, ang kumpanyang sinasabing pagmamay-ari ni Ko. Una nang itinanggi ni Ko ang pagkakasangkot sa flood control mess. Samantala sa Vietnam, maaring nagtatago ngayon ang business tycoon na si Atong Ang. Ayon kay Interior Secretary John Vic Rimulya, nakikipag-ugnay ng pamahalaan sa Vietnamese officials para suriin ang immigration records at makumpirma kung naroon na si Ang. Gumagawa kami ng diplomatic efforts para kausapin yung counterparts namin doon para tignan yung immigration record nila kung nandun talaga, pahayag ni Rimulya. Ayon kay Rimulya, posibleng dumaan sa backdoor sa Mindanao si Ang at nagtungo sa Malaysia ilang linggo bago inilabas ang arrest warrants. Nahaharap si Ang sa kasong multiple counts ng kidnapping with homicide, pati na ang kidnapping and serious illegal detentions dahil sa mga nawawalang sabungero. May 20 milyong pisong patong sa ulo ni Ang. Una nang naiulat na nagtatago si Ang sa Cambodia pero itinanggi ito ng mga otoridad doon. Update naman natin sa Iran. Itinanggihan ng Iran ng panukalang 45 days na ceasefire dahil mas nais nito ang pangmatagalang kapayapaan sa digmaan kung saan sangkot ang Amerika at Israel ayon sa ulat ng Reuters. Tinutulan din ng Iran ang pressure na muling buksan ang Strait of Hormuz sa kabila ng babala ni US President Donald Trump na kukunin ang Iran kung hindi nito matutugunan ang kanyang deadline nitong Martes ng gabi upang maabot ang isang kasunduan. The entire country can be taken out in one night and that might be tomorrow night, sabi ni Trump. Napaulat na sinabi ni US Defense Secretary Pete Hegseth na isasagawa nila ang pinakamalaking volume ng strikes na mas matindi pa noong day 1. Sinabi naman ni Muttama Ferdowsipour, ang head ng diplomatic mission ng Iran sa Cairo, na tatanggapin lamang nila ang pagtatapos ng digmaan kung magkakaroon ng kasiguraduhan na hindi na nila o hindi na sila muling aatakihin. Sinabi rin sa ulat na wala ng tiwalang Iran sa administrasyon ni Trump matapos 2 beses na bombahin ng US ang Islamic Republic habang mayroong pag-uusap. Yan po ang ating mga paunahing balita sa araw na to ng Wednesday.
Untol sa saray balitan matua. Kaya rin inasaran pakabatan pa imano man lalo panit saray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya si #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo. Nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Jagtagupan
walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Judge Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa pag-president chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. PM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuwan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. PM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes. PM Araratan, Engineer Nixon. Alas 7:25 oras na po natin. SBM, Saray Balitan Matwa. Say kabusol na Saray manangitayak na tilatan fake news. Siyempre, kantabay ni Say Lawas yun Karo, Lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Jada, biyak na saray itatagay na saray presyo krudo at atin tanagagik. Ya makapaingungot la. At kanunutan, liknaan. Ya manoy-oy laray pigaran drivers, jeepney operators and drivers at asatang tanagagig. Singa di manad Metro Manila, mannes-nges lara gagig. Tangal ngaliag dalaga bay som biyahe, pero no agmet ra ang biyahe, ang gapumot sunisempeddan pansusto ni da at sari pamilya data atang tanagagig. At say sakinin pampuproblema tayo natan lamat. Harapan tila lamat ya posible, ya problema lamat at atang tanagagig. Saya ay sa ibabaganatan na sa Philippine Statistics Authority. Ta sa ibabaganatan na sa Philippine Statistics Authority at atang tanagagig, sinasabi po nila ngayon na bumaba ang buying power ng Philippine peso. Sa nakalipas na 8 taon, dahil po sa inflation na lalo pang bumilis at umabot sa pinakamataas na antas sa loob ng 20 buwan nitong Marso, nitong taong ito. At unong at kinan Philippine Statistics Authority Chief Claire Dennis Mapa, antayo na pigaray kung ano po ang halaga ng piso. Ang halaga ng piso noong 2018 base year ay katumbas sa na lamang ng 75 sentimo pagsapit ng Marso 2026. Ibig sabihin, ang 1,000 pisong 8 taon na ang nakakaraan ay 750 na lamang ngayon. So kinikwenta ang purchasing power ng Philippine peso sa pamamagitan ng paghahati ng isa sa Consumer Price Index at pagkatapos ay imumultiply ito sa 100. Ang pagbaba ng kakayahang bumili ng piso ay bunsod ng pagbilis ng inflation. Ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo na umakyat sa 4.1% nitong Marso. Ito po ay dulot ng sunod-sunod na malalaking pagtaas sa presyo ng langis na kaugnay ng nagpapatuloy na digmaan sa Middle East. Sa area palabas Simba, we were hoping agaon tanatatong tanagagik natitigil na yung
giyera dyan sa Iran matapos i-anunsyo na posibleng magkaroon ng peace talks. Hangga po agir-akapan tatalusan at sara may paknaan data itong tanagag. Hello, good morning nga pala kay Sir Maxi Solis. Agir-akapan papaknaan at atong tanagagik at sa may tungtungan da. Kanyan may papaawutan natin so Iran. Tasay sisiguroon na Iran mat at agdalara atake yan. Yan naman bilang at unloob irad sa kayapaknaan with the United States of America tan say kaibalatan sa Israel tamang partner raratan imatake aguntan ya ginyira datan sa Iran at sisiguro natin Iran ya jad manuntumbok Iran pan kanonawa naman bilang walay singa agda natumbok at sararatan niya paknaan gabaya siguron nasa Iran natin numan bilang wali agda natumbok sa atin niya paknaan at agdalara bumbaan yan gapo ta si gabay tuman ng Trump no kantumat agtumak gabay ng Trump at atong tanagagig to gabay sa kwanto talagang anto may talagang i-insisto ng US President Donald Trump iraramay conditions na sa Amerika in paruntal da at Iran. Kanyan, nutuputan nyo kapigan na sumpal dasal labat so kaukulan tayo at atong tanagagi. Dasal labat so kaukulan tayo. Taan tayo at saya so sa may imbaga to isang click lang mabubura yung nabura itan so interon populasyon na sa Iran hindi rin pumapayag po dyan si Pope Leo XIV. That is unacceptable kwanto. And si katutan so imparuntal to imbawag to atatong tanagagik in an unusual appeal hours after US President Donald Trump said a whole civilization will die tonight. Luri kita na sa interon populasyon, sibilisasyon na Iran, na bural. Kwanta no, untuli ya imbaga ng Trump natin, tani April 8 lang, karon man tuni ya imbaga. Pero si katutan so karo palapag ng Pope Leo XIV that is unacceptable. Unacceptable kunto. And he called on citizens across the world to contact their political representatives and ask them to bring the expanding regional conflict to an end. Si katulatan sa apila to. Amin, ya leaders. Edintiron mundo. Dapat man kasakila. Tapian na sumsumpalaya, yagira. Grabe matla agagik sa epekto to. Nagkalalad sari arum Iran bansa, singa say Pilipinas. Nang nyo pa, so sayay, presyo na langis natatang tanagagik say crudo. Say gasoline, unabot lad 98 pesos, abot-abotan tulay San Lasos, say diesel, masulok lang San Lasos, 120, 130 lamo. Kaya wala ramay, arum say luluganan dat say crudo to diesel, ay ilalako dalagagi walay kabat ko inlako to lamay pick up to tayin sala to lang nasa kaya kutse angang ko 1.3 so makina to man 1.3 mas mamumura so gasolina kontra diesel aliwan sa nan saman medyo mamurmura diesel kontra gasoline pero nadan mas mababli so diesel nansay gasoline. Now up to when idasal tayo atin tanagagik tani pati sa Iran in kaput tulay pwerta kinaputan tula so pwerta ed Amerika agtulagabay sumitungtong ed Amerika atatang tanagagik. Kaya ridan arunatan so warning to ng US President Donald Trump that an entire civilization could be wiped out overnight. Although there are indirect talks
wala rin mediators, hopefully rin mediators matatatong tanagagik at nagawanda so sa may nangyari ang damat ya napan-mediate ni iraraya so duara ya bansa sa Amerika at sa Iran ya unlumagmala ko mo so kapuspuso ang datatong tanagagik agauntan. Tani, jadban sa tayong Pilipinas sa tatong tanagagik, nasa kalahati na ng bilang ng mga operator ng passenger jeep na may ruta sa mga pangunahing lansangan. Ang nagtigil pasada na simula kahapon dahil po sa hindi makayanang taas ng halaga ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Orlando Marquez, National President ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o LTAP, mas darami pa ang bilang ng mga passenger jeep na magtitigil pasada sa mga darating na araw dahil po sa epektong ng mataas na halaga ng petrolyo. Ayon sa kanya, nagsasagawa sila ng National Assembly sa Miyerkules o magsasagawa sila ng National Assembly sa araw na to, Miyerkules, para desisyonan ang gagawing work stoppage ng mga operator ng passenger bus at mga truck. Kaya kahapon, April 7, na dagdagan pa mula 17 pesos hanggang 19 pesos kada litro ang taas presyo ng diesel na gamit ng mga pampasahirong sasakyan. Bumuli agad kay ang suoy-oy na saren drivers. Pinunti-unti nila kami pinapatay. Pati mga pangarap na mga anak namin, nawawalan, pinapatay na rin. Sa ngayon po, marami na po tumigil. Kasi ang reklamo nila, talagang nawawala na nila ng kita, wala napupunta na sa Bruno. Pati mga pangano nila sa boundary, hindi na rin sila nakakaulog. Kaya mas minabuti na nilang tumigil sa pasada. Ngayong halos 20 na po, mahigit 20 po yung maradagdag po sa presyo ng gasolina, petrolyo. So ano po ba yung magiging epekto ng tingin mo? Mas marami pa pong titigil, mamasada, ano lang po mangyayari? Mas lalo talaga maraming titigil na dyan. Kaya ang hiniling po sa gobyerno na huwag na kontrolin at i-rollback ang presyo kasi sa patuloy na pagtaas ng crude langis, talaga maraming mawawala ng hanap buhay, maraming pamilya magugutom. Inunti-unti nila kami pinapatay. Pati mga pangarap ng mga anak namin, nawawalan, pinapatay na rin dahil sa crisis na to. Actually po sa tulong hanggang ngayon, wala po kami natatanggap na tulong, yung ayuda na yan. Ay hirap din. Kasi pagdating din, yung sinasabi nila sa sa actual naman, hindi naman gano'n. Hahanapan ka pa ng ORCR. Pagdating mo dyan, pag pumunta ka doon, wala ka dyan. Siyempre, pagbalik mo, wala na. Kaya yung ayuda, wala. Hindi naman kasagutan yung ayuda eh. Ang kasagutan po, solusyon talaga yan. Yung i-rollback po, ang presyo ng langis. Doon po ang iniling po namin sa gobyerno. Sa ngayon kasi, kaya lang kami nandito para mag-network para din manawagan sa gobyerno na i-rollback talaga yun. Kasi nahirapan naman kami. Bilang ako, single parent. Hindi ko naman papaano yung anak ko ngayon. Paano kung mapapatapos ko yun? Ano po yung mga ginagawa niyo pong paraan para pumapatapos? Siyempre, ang ginagawa namin, ganyan, ipit ng sinturon. Magbabawasan ng pagkain, imbis na magkamutan ka, kapi ka na lang. Sa merienda, hindi ka na lang merienda. Habulin mo na rin ang biyahe. Kaya yun, kasi kung pahintuin ko na, magawawa rin, wala ka rin may uwi. Kaya tulad na gabi, tulad na sabi ko, 90 pesos na iuwi ko. Kasya ba yung para sa kuya, naiintindihan naman natin sila kasi paras naman kami, may pangailangan din po sila. Kaya hindi man natin sila pwedeng pagbawalan. Kaya palawagan mo namin sa kanila na mag-isa rin para kasi kung patuloy silang umabay, ibig sabihin, maano ng gobyerno, ay kaya pa. Kaya patuloy, pero kung nandito sila, makikita nila, ay paramdam sa gobyerno na talagang hirap na krisis. Dapat yun ang gawin ng mga ibang republiko. Magsama-sama pero sa masip para andyan ipakita sa gobyerno na talagang hirap na dahil sa patuloy na pagtaas. Sa totoo lang, hindi naman nila pero pag-uwi nila, reklamo din yung mga yan.
Sikatutan so reklamo na sararayan na drivers operator sa tatong Tanagagik nasa pampasahiron jeep. Ang hinahanap po nila, solusyon. Ano po ang solusyon ng ating gobyerno sa ngayon to address the issue? Sige. Ontole, so SBM, sari balitan matwa. Yakabusol na sari manangitayak na tilatan fake news. Kaya rin inasarin pakabatan pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan! I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito! Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito! Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito! Dasul, Paborito, Infanta, Paborito! Mabini, Paborito! Tanjatsual, Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa pag-tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! SPM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuwan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes. SPM Tuloy-tuloy so saray balitan matwa. SBM. Sa ikabusol na saray manangitayak na tila tan fake news. Kalop kantabay ni siyempre sa ilawasin ka, lawasin ka paborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Ni breaking news sa tatang Tanagagik, binumba na Amerika tan Israel. So saray pigaran taytay, duaran taytay, railways for infrastructure, tan highway, daladalan natan at Iran. Si Katulaya. Binumbada so saray duaran taytay, railway infrastructure, tan key highway, at Iran at atang Tanagagik. Ay, agi.
Hello, good morning. Kay Madam Emma Alipio, sa kwanto, good morning po Sir Joseph. Happy birthday po ulit sir. Thank you Madam Emma sa mga single ladies ng Barangay Basing. Nanay Bihing, thank you. Thank you. Ganun din sa mga pagbati ni Nanay Kunching, si Kagawad Esperanza, at saka si Doc Perla. Magandang umaga po sa inyo. Kay Brother Alvin Sandoval, sabi niya, happy birthday Brother Joseph, God bless likewise, God bless brother. Kay Madam Gian Magsano, bumabati po ng good morning. Solusyon. Ano nga ba ang solusyon? Yan ang hinahanap natin. Si Katutay Ana Punda at Tatang Tanagagik. Solusyon. Anto'y solusyon na gobyerno tayo? Taan tayo at sare jadbik na sare nagagawa, maksilmat so sayang isang natan. Meron pa bang nagdidesisyon para sa Pilipinas? Bakit po umugong? Akin talimutaw tanatatong tanagagik yatupet. Wala rin unka kamayat natan the social media na may sakit. Walay sakit to ng presidente. Yan kaya ang rason kung bakit dahil sa kanyang sakit hindi siya nakakapagdesisyon para sa Pilipinas, para sa mga dapat na ilatag na mga solusyon sa problemang kinakaharap natin ngayon sa pagtaas ng presyo ng krudo. Pero siniguro naman po ng Malacanang na nasa maayos na kalagayan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inihayag ito ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos po na kumalat sa social media na malubha ang kondisyon ng Pangulo at nasa stage 4 colon cancer umano ito. Stage 4 Kaya ang napapansin po napapansin din po ng publiko ang health status ng ating Pangulo kapag nakikita nila sa mga television pumapayat, kwanda. Pero ayon kay Castro, bilang patunay daw, ay naimbitahan pa ang Pangulo sa oath-taking ng mga vice mayors. Gate ni Castro, mayroong mainstream media at ito ang dapat mangibabaw sa halip ng social media na walang basihan. Hindi niya dapat basta-basta naniniwala sa social media dahil sa rami ng fake news na mismong siya ay nagiging biktima rin. Tumanggi naman si Castro na sagutin kung bakit hindi natuloy ang unang aktibidad sana ng Pangulo nitong Lunes ng umaga para sa mga OFW sa Quezon City. O bakit hindi niyo maipaliwanag yan, Attorney Claire Castro, ma'am? Bakit hindi nakarating ang Pangulo? Kasi ang tayo-tatong tanagagik, si Katutay Balbalag at tupet natan, ano ba ang health status? Antoy kipapasan na abiglaman na say presidente tayo. That is very important. Very important na malaman every now and then niibawag at sare tuto so health status na say presidente. Kasi ibabagadalan ti atatong tanagagik under our 1987 Constitution, particularly at Article 7, Section 12, wad man akasulat atatong tanagagik na kailangan, there is a need, it is a must, nakasaad na kailangang ipaalam sa publiko ang kalagayan ng kalusugan ng Pangulo kung ito ay seryoso. Dahil dito lumalakas ang panawagan para sa transparency at posibleng paglalabas ng opisyal na medical assessment. Sabi nga, komento nga ng isang abogado, may question sa health status ng Pangulo. Dapat ang nilalabas ni Attorney Claire Castro, medical statement, medical assessment ng ating Pangulo. Agaon tanatatong tanagagik, tasay kwanda natan. Say kwanda natan natatong tanagagik, at saya so, untatayak ya, chismis, ibgatilang chismis, o report at atong tanagagik, ni paakar abiglaman na say presidente, nananawagan po ang ilang sektor na ituring ito bilang seryosong issue
at hindi simpleng chismis lang. Dapat seryosohin ito at binigyang diin na ang ganitong usapin ay may direktang epekto sa pamamahala ng bansa, kaya nararapat lamang, lalong-lalo na ngayon na nadadaan tayo sa krisis, nararapat lamang na maging malinaw ang impormasyon na binibigay sa publiko. Sa kuro datatong tanagay na sa publiko niya ay, hindi biro kung totoong talagang may sakit si Pangulong BBM na stage 4 colon cancer. Kaya naman, dapat magbigay ng totoong medical assessment ang Malacanang. Kasi bilang Pangulo, obligasyon din ng Pangulo na ipaalam sa mamamayan ang kanyang tunay na kalagayan kung ito ay may kinalaman sa kanyang kakayahang mamuno. At hindi umano ito dapat ituring na usaping showbiz, kundi isang seryosong pambansang concern. Tanitan, binilatila lang tiyatatong tanagagig. Under our 1987 Constitution, Article 7, Section 12, dapat ipaalam sa publiko ang kalagayan ng kalusugan ng Pangulo, lalong-lalo na kung ito ay seryoso. Hindi natin kinakailangan itago yan. Kung wala tayong tinatago, di ibigay natin yung medical assessment na yan. Kasi kung may sinadyang pagtatago ng impormasyon, maaari din itong ituring na paglabag sa Constitution at maging batayan ng mga kasong tulad ng betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. At ito ay may kaakibat na seryosong implikasyon sa mga sangkot na opisyal. So hindi po biro yan. Aliwan galaw-galaw at atong tanagagi. Nalunan natin kasi nakaukulan tayo so sa may leader yaman desisyon no paano ton idirihe. Paano ton idirect so sa Pilipinas no inerso Vatican to, no inerso dalanan to, no inerso lusutan to at sa krisis yan nalilig na tayo. Ang tura sa solusyon. Yan nakaukulan yung implementa. Kasi kung sakali na mapatunayan na may maling impormasyong binigay sa publiko, maaaring humarap sa administratibong pananagutan ng mga opisyal, kabilang ang dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service. At saklaw din po yan ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials o kaya Republic Act 6713. Nagkalalo la, rarating man ang ibawag na impormasyon, manlalapod Malacanang, kauntan. Posible po silang managot sa administrative liability at iba pang kaugnay na paglabag kung mapapatunayang may kinalaman sa pagbibigay ng maling impormasyon. That's very important at ating tanagagig. Nakasad talaga sa Constitution, and that's the very purpose why kung may presidente, dapat may vice president. Bakit? Just in case na may mangyari sa presidente at ating tanagagig, may hahalili ka agad sa kanya. Meron tayong vice president na hahalili ka agad sa kanya para hindi madiskaril ang operasyon ng ating gobyerno. That's the very purpose why. Bakit meron tayong ini-elect na vice president? Meron na tayong presidente. Bakit mag-i-elect pa tayo ng vice president? Anong naman ang gagawin ng vice president? Ano ang kanyang magiging role? Agaon tanatong tanagagig. Specifically, ang pinakaunang role ng vice president ay ang maging kapalit ng presidente. Agaon tanatong tanagagig. Ang turaraman na sa ground sinayarin pakaukalan o may niyarin unirong sa vice presidente. Wala bitlatan na tatong tanagagig ed constitution tayo.
wala rin inggetarya grounds for succession. Yakwan at atong tanagagig. Under the 1987 Constitution na sa Pilipinas. Sa Vice President, sa latang tutay Presidente, when the presidency becomes permanently vacant due to specific legally defined grounds. Ang turaratan niya grounds, ya posible, ya man assume so Vice President. One is death, when the incumbent president passes away. Another one, permanent disability, when the president is physically or mentally incapacitated, rendering them unable to discharge the duties of the office. Or through impeachment, when the president is convicted and removed through impeachment or through resignation, when the president voluntarily resigns from the position. Apatiran grounds itan atatong tanagagig. So it's very important. The people has the right to know ano bang health status ng ating Pangulo. Kasi umaaray na po tayo lahat. Umaaray na po tayo lahat. And wala pa tayong naririnig na parang solidong solusyon para ma-address itong krisis sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Hindi ho ba? Ano ba yung mga solusyon na nakikita lang natin? Ayuda. Yun lang naman ang matunog. Ayuda, tulong. Pero ano sabi ng mga drivers? Hindi naman namin kailangan ng ayuda. Kailangan namin solusyon. Si katuti ibabagada at atong tanagagig. Ang kailangan namin solusyon. Hindi ayuda. Kwanda? Kasi ito sa totoo lang, kwanda mo, wala pa kaming natatanggap na ayuda. Ang gadsaren kapusan. Yan ang mangitan ni ayuda, pahirapan pa. Ang babangil yan ng nangandan ID, kwanto man ay. So driver ay, yaman re-reklamo at atong tanagagi. Ay, nako. Ang kapulay malam, yung oras sa ating tanagagik. Ang tabayanan, susunod kagad ng Liknay Valley with kapaborito RJ Jimenez. See you po again bukas sa isa pang edisyon ng ating SBM Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na saray manangitayak na tilatan fake news. Akaulo pakantabi lang ula sa ilawas yun kaaro lawas yung kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side si Engineer END Mr. END Engineer Nixon Dakal. Tanana mo tun kumulayan pan kanaw-nawa. Misalamat at sa namin yang ilugay at sa may infant senior citizen ko simula kahapon. Senior citizen na po ako. Dual na po ang citizenship ko. I will be enjoying my 20% discount from here on. Agaunta na tatong tanagagik. But special thanks to my wife, to Anna Marie. Truly, God gave me you. Yan. Actually, no mambuberdiag, manlapod nun inmo gawag at atong tanagagik ugawa ning sa handa nun sama nun ugawag amay tinulang manok. Tapen kuno at tagi so tikyab Engineer Nixon. Gaunta na, anatan, ibabalog ko na aruman na pansit may tinulang manok. Tapen undo kay so bilay. Gauntan, anatan, dat itatakun ko, lalamot, anarumay cake. Tapen masamsamit so aruan, kuan. Pero nan karuman, na arumay lechon baboy. Tapen unta ba? Tapen unta ba so bilay? May undo ko yun so bilay ko anda. And that is courtesy of my wife, my loving wife, Anna Marie. Thank you, my dear wife, Anna Marie. At sa lahat po ng mga dumalo, special thanks also kay Councilor Dada Reyna for coming over, sa ating mga kaibigan sa Hanap Buhay, si Idol, si Liway, si Susan, kay Consi Buday also,
ng Mars Restaurant. Magandang umaga po. Thank you for coming. Sa pamilya ko, kay Auntie Prini, yung bunsong kapatid ng mother ko, sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko, sa mga bayaw ko, sa in-laws ko, kay Mami Lita, Basa Sandoval, kay Daddy Alfred Sandoval Sr. Maraming salamat po, at sa mga nagpadala pa ng kanilang birthday wishes. Kay Attorney Nelson Gayo, thank you sir. At kay Engineer, thank you. Maraming salamat po sa mga kasama din po natin dito sa Radyo Pangasinan. Although hanggang presimabid si kayo panglasanak lawari. Pero naintindihan natin, siguro may previous naman sila. Commitment, kaya that's understandable. Kalasirin mga kapaborito, see you again bukas. Ito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas,